Hi guys. Madto na mis kabila guys. Sa kabilang pool dyan kanina oh. Ayan si ate. Pagkapatos lang uy. Daron na kamagi. Dili na ko sapatos basa manggod. Basa niya, mabasa. Basa itong gisuot niya. Magsapatos ka, mabasa. Itong sapatos. Dari lang kamagi oh. Agi ta diri. Diri mi magsuot-suot mi diri guys. Okay. Mubal. Kay kanang pwede ato batuhan man. Nya. Hala magsapatos ka Batuhan. Diri mi agi sa putik-putik. Yan arabay lumot danglo. Madto mi dito sa baba. Sa baba kay may pool dito. Diri kasi kami sa taas. Pumunta sa taas. Oh my gosh. Yan siya guys oh. Yan ang tubig. Ayan. Pag naligo ka dito, hindi ka talaga maano, problema. Magdala lang tabo. Magdala ng tabo. Magdala ng tabo. Kasi hindi siya malalim. Yung daan. Daan. Ayay. Nahirapan sa kalusod. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ang tubig. Yung kasama ko. Nahirapan. Nahirapan. Then doon sa baba, nandun yung pool na medyo malalim-lalim. Mandara? Dari gani? Tubig guys oh. Dito kami dadaan. Ganda rin yung tubig oh.
Ay, may lubid oh. Para hawakan. Mm. Yan. Yan. May pool na maliit. Ayan. Doon kami sa baba. Bababa. Doon daw kami mag-swimming sa pool. Yeah. Naku po. Ay. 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 Nandito din sila. Naligo din pala dito. May naliligo din pala dito. Hello. Naliligo din kayo? Hindi, may dalawa pa doon yung kasama. Oo. Oo nga, bumaba kami kasi mag-swimming daw kami dito. Ha? Wala naman talagang signal, video lang. Okay din naman. Hindi ganyan. Yung mababaw lang, kaya bumaba kami, mag-swimming daw. Yung malaking bato. Dito, ang laki ng bato. Ayan, dyan daw kami mag-swimming guys. Dyan sa pool na yan. Dito, ayan. Hindi rin naman malalim. Ayan na, dyan na daw kami mag-swimming. Okay lang, swimming ka lang dyan. Wala na ang problema. Nandun po sila. Saan tayo maglatag? Basura, sapatos. Saan tayo maglatag? Saan tayo maglatag? Wala ka rin doon. Dali. Hoy. Saan tayo maglatag? Doon? Dali pa ako ng tali kami. Nabibigit ko.
Yan guys, dyan kami maligo. Ay. Maganda mag-swimming. Ayan, naligo na si kuya oh. Malalim? Ha? Malamig nga. Butterfly. Halina kayo. Dito na lang tayo. Ha? So guys, so yung pool yung liguan namin. Ha? Ito yung place na pinabalik-balikan. Ay, mag-anan pa na ito. Wala. Dahan-dahan. Kawayan na, kawayan. Akin na. Huwag mag-focus ka. Akin na. Pas-pasin lang ko. Ay. Wala, bukas yun. Kaya pa, kayo mapasin lang. Kasi ako dala. Kaya sila kay isang tambulan lang lang nila. Mayo man mo balance. Wala. Kasalit pa na. Naka na. Alam na? Malamig daw, sabi niya. Malamig. One, two. Ligo na, Dit. Dit. Hoy. May isda, mga isda oh. Oh, ito sa lumuna. Dito ba? Oh. Nakitaan din siya. Oh, kita ang jud oh. Lakad. Come on. May signal? Ate, may signal dito, te.